guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Karen Padua. And for today's video, gagawa tayo ng coffee jelly. Yung gagawin natin coffee jelly today is inspired by Faye Balbacal. Isa din siyang vlogger. Napanood ko lang ito sa YouTube kagabi. And since mag-vlog tayo today, gusto ko i-try kasi favorite ko rin yung ginamit niyang sangkap. Ito yung Kopiko Blanca. Ayan. Kopiko Blanca guys. Ito, yung Kopiko Blanca is one of my favorite 3-in-1 coffee. Every snack break dati, bago mag-lockdown. Ito yung lagi kong iniinom. Favorite ko siya. Para sa akin kasi masarap. Tama lang yung lasa niya. So, first time kong gagawin na ito yung gagamitin natin sa ating coffee jelly. So, kung napapansin nyo guys, meron na akong lapel mic. Ito siya. Ayan. Naririnig nyo na ba ako guys? Kasi, bumili ako nito, order ako sa Shopee para mas marinig niyo yung boses ko at naiintindihan niyo talaga. So, ito na nga. Ang ingredients natin for today sa ating coffee jelly is, of course, hindi mawawala yung ating Nestle cream. Ayan, Nestle cream. Dalawa yung ating gagamitin. Galing din siya sa rep, pero hindi ko siya nilagay sa freezer. Wala lang, gusto ko lang malamig. Tapos, ang ating condensada. Ayan, condensada. Carnation condensada. And then, pwede kayo gumamit ng kahit anong all-purpose cream at saka ng condensada, kahit anong brand naman. And of course, yung ating Kopiko Blanca. Ayan. I-try natin kung masarap. Tapos, dalawang Gulaman. Ito, si Don Frank Best Gulaman Powder. Color white and flavor. Pwede din yung black na gulaman para black. Kasi coffee ko. Coffee jelly naman yung gagawin natin. And itong evaporated milk. Alaska naman yung gagamitin natin. And make sure na hindi pa expired yung mga ingredients natin. Ito, January 21, 2021. Wala po nakikita yun. 2021 pa naman yung mga expiration nila. Ito, 25. So, hindi pa expired. Dapat yung gagamitin natin, guys. Ha? Ayan, kanina, niluto ko na yung ating gulaman.
Ito na siya. Tadaan! Dalawa yung gulaman natin at matigas na siya, guys. So, let's start. Guys. Una, ilalagay muna natin yung ating all-purpose cream sa lalagyan. Ayan. Medyo liquid yung ating cream kasi hindi ko naman siya nilagay sa freezer. Kasi kailangan natin yung medyo liquid na ingredients. Lagay natin siya dito. So, alam niyo ba guys, normally kasi, syempre, marunong naman na tayo gumawa ng coffee jelly, diba? Normally, yung ginagamit natin mga ingredients is kape lang talaga, diba? So, first time ko din talaga itatry yung gumamit ng Kopiko Blanca. Although, favorite ko naman siya. Sana masarap din. Ito naman siya sa tuloy. So, make sure yung kamay nyo nagugas ko yung para malinis yung ating mga kamay. Kasi pagkain to eh. Ayan. Tapos, lalagay natin yung condensed milk. So, ang available lang kasi sa amin ngayon is Carnation Carnation condensed nada. Kaya, ayun. Kailangan natin gumamit ng opener para mabuksan siya. Hindi siya katulad ng Alaska na easy open. Pero masarap po. Yung condensed. Sige na, hanggang ganyan na lang siya. Tapos, kutsara. Prepared na ako ngayon. Ayan siya. Ayan. Tapos, inimix na natin siya guys. Ito na siya guys. Mix. So, pwede naman ito kahit hindi mixer yung gagamitin nyo. Wala lang, gusto ko lang mixer para makilis tsaka firm yung ating mixture. So, ayan guys, na-mix ko na siya. Ilagay na rin natin yung evap para i-mix ulit natin. Wow. Wow, madami-dami ito. Ayan, madali lang naman to guys. Ganyan na siya. Ayun lang. Tapos lalagay na natin yung Kopiko Blanca. So instead na plain coffee yung ilalagay natin dito. Kasi normally yun naman talaga yung ingredients ng coffee ko. Na coffee jelly. Kopiko Blanca yung nilagay natin. Ang bango guys! Wow! Amazing! So, para hindi bobo yung ating mixture, no? Gamitin na lang natin yung mixer para firm yung ating mixture. Ayun, meron pa siyang
Dalawa yung ilalagay kong Kopiko Blanca. Dalawang sachet. Depende sa inyo kung ilan yung gusto nyo ilagay. Ako, dalawa lang gusto ko. Para hindi masyadong matapos. Pwede nga rin isa lang. Pero since malaman naman siya, dalawang isa. Mix. Pero nasa mag-mix. So, ayan. Ganito na yung kanyang itsura. Kita mo guys. Baka matapon eh. Ano na siya? Amoy kape. Isiset aside ko muna. Tapos, hihiwa-hiwain na natin yung ating gulaman. Ito natin. Ano? Sobrang tigas. Ang galing. Dalawang gulaman yung ilagay ko. Para matigas yung ating gulaman. Ganyan lang. Hiwa-hiwain lang natin siya. So, yun diba guys, nilalagyan pa nila ng maliliit na kisses lang. Mini kisses. Wala lang, silang nila. Wala akong ganun. Hindi tayo maglalagay ng ganun. Para na lang tayo. Kopiko Blanca lang. Ayan na siya. Wow! Ayan, ay, nagugas ako guys. Ayan. Nalalaki lang yung ating iwan. May kape. So, ayan guys. Nahiwa-hiwa ko na yung ating gulaman. Itong isa medyo madiliit. Tapos ito naman malalaki. Tapos ihalo na natin siya dito sa ating mixture. Ito natin guys. Wow. Bigla yung ating coffee jelly. Parang ang dami. Ayan ang dumami na siya. Wow. And of course, syempre titikman natin siya. Pero mas masarap ito pag malaki. Pero syempre, titikman natin. Laki. Tikim lang yun. Pero malaki. Gusto ko may sabaw. Ano ba ito magkakaroon sa tumba natin siya para pumunta na sa bawah. Lalalala. Magtatapon guys. Wala ko natapon. Gusto ko kasi yung sabaw. Para maibig na. Ayun na yung titikman lang naman natin. Lalala. Tumubog. Sarap nga. Pero mas masarap ito pag malamig. Tama lang yung lasa niya. Para sa akin. Ito na lang.
guys, nubos ko na yung ating fritis. Ayan. Ilalagay na natin siya sa lalagyan. Tapos ilalagay natin sa freezer. Ang lalaki ng hiwa ko. Dapat pala itan ko pa yung kabila, diba? Lagay na natin siya dito. Mas gusto ko yung sabaw. Puro sabaw. Gusto ko sabaw. So, ayan guys, dalawang malaking container ng ice cream yung nagawa ko. Tsaka meron pang maliit na tub. Madami na rin ito guys. Ang dami. So, ayan guys. Shoutout nga pala sa aking 490 subscribers. Ayan. Thank you so much sa inyo guys. Sana dumami pa kayo. And that's it for today. So ayan guys, I hope you enjoy watching my video. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please mag-subscribe ka na and hit the notification bell for more updates of my upcoming videos. See you on my next vlog. Bye!